الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami, mga babayami sa agama Islam, gayip man so programa tanu sa giyang kaiya bulan na Ramadan, di itano di pamagusay na giyang kutuwa mga amal, ang mga pipiya, mga amal, miya makalala ibalas, nagu paganad tanu agiyang kaiya mga amal ini panguya tarakatanu unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gyan kaiya kapumagusay tanu na si ikuda tanu ron panakapuni na daan tanu salaman gyan kaiya lang ulanguan mga bangsa tanu pumamakinag sa gyan kaiya oras. Salam tanudaan nagyang kaiya mga pagaritan wa si Ayla Manamparan. Isaw nagyang kaiya babaitan wa si Nuraysa Marangit Makaumbaw. Nagyang kaiya bayawakan na si Muhammad Nasib Umpa Saipudin Didaagan. Nagyang kaiya babaitan wa si Chilabli, si Norsida Shuaib, si Zairin Marsal, Aguso Salakaukiran, mga padutano, pumamakin nagsagyang kay kagabi-gabi, lagi dagyang kay pagariya ka na si Abu Jarir Didagan. Mga pagariya, ayad sama na oras tano na 5:27. Sama na yan na mag-and nagyang kutuwa iftar. Inanayaw tanurumbu na papagusayin tanu agyang kay mga hadith mialo yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam makapantag sa agyang kuto mga amal miya makalala ibalas nagu mga amal ayad na balas yan nagyang kuto surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay maudu agyang kaiya pagusayin tano insyaallah na tigo mga ulama kanzun min kunuzil jannah. Igiraap kalu agyang kaiya kanz nayap mamaanay ni na igagudung anta ka tamuk atanto kumalay arga tamuk atanto kumalay arga igira agyang kaya igagudung na mi aloy sa agyang kaya dunia na ayad na maanan yan agyang kutuwa mga imbulawan, mga muntiya, mga diamond ayakap kaluya saya na igira manuto agyang kutuwa say na si ima padami bibilang sa agyang kutuwa mga lay arga nagu kenabay ni kekalilid at tamuk agyang kaiya kanz. Nagina ni pagusayin tano, apaman na kanzun min kunuzil jannah. Igagadung apadasagyang kutuwa mga igagadung ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Kailangan tano ay mga pagariya. Ama adin rakatano agyang kutuwa miya makalala ibalas. Aka kalimatano nagu kumatano sa alungan na mori, kumatano sa ikusuruga wallahu subhanahu wa ta'ala. Nabagantano ay sa matano sa pamamakinagan, nagubagantano sa oras, agyang kaiya anto na abasi padisagyang kutuwa mga igagadung, o di nagyang kutuwa mga amal mapanimu utaw nagupkipun dunian sa alungan na mori. Ay malanap kipun dunian mapanimu yan sa ikusuruga wallahu subhanahu wa ta'ala.
Mi'alin sagyang ka iya hadith at tigyanawaan Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الله بن قيس ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله متفق عليه زاد النسائي ولا ملجأ من الله إلا إليه. Ay mana gyang kaya hadith abiyat yatano na miya katita yan si iku Abi Musa al-Ash'ari Peter uyan. At iyan na Peter urakan na mismo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay magawa. Sige na. Nagsasalita pa ako. Sige na, huwag na kayo mag-away. Okay. Nagsasalita pa ako. Sige na. Ulitin. Doon na kayo sa loob. Sige naman. Please. Pasok ka na, kuya. Yang kaya penutulan tanwa hadith na tigiya na miyakatita yan si ku Abi Musa al-Ash'ari Peter uyan na tigiya na mismo su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Peter uyan rakan at tigiya na hay Abdullah ibn Qais bakor ka tigiya na pengguna na uwa o di na bakor ka tigiya na pengdoon na giyang kuto padasagyang kuto mga igagado si ko suruga agina natigo na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kuto di katero au tau sagyang kuto la hawla wala quwata illa billah. Nagina ng mga pagaryamisi kung agama Islam mala naguigagado mo si iko surga agyang kutwa di itano di katero asagyang kutwa la hawla wala quwata illa billah. Kagaina miya panutulutano agyang kaya la hawla wala quwata illa billah na padasagyang kutwa mga albaqiyatus salihat. Tatap ang mga galbak ang mga pipiya at kapangunaan agyang kutwa muslim. Nakataya giyang kaibis tadun-tadum si iku Allah aginan sula hawla wala quwata illa billah nasid na maapad sa giyang kutwa miya makalala ikipantag na gumalay arga amal aginan din supaman na amal kipundu giyang kutwa tao nagumapanim uyan sa giyang kutwa mas akapakauman yan udi nakapakasulyan sa giyang kutwa suruga wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kaya hadith na su imaman Nasai na ini panguman yan unatigya na wala malja min Allah illa ilay. Da penarigan naguda pagapasan pun si iku Allah subhanahu wa ta'ala inuntanas kanian. Nakusay tanubuanan mga pagariya agyang kanan iniuman o Imam An-Nasai sa agyang kaya hadith pagaloyin tanu. Mialoy tanu aya pitruan wa nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa agyang kaya hadith na su Abi Musa al-Ash'ari askanian su Abdullah ibn Qais aso Abdullah ibn Qais na isad na si iku mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa salaan nagu isad na si iku mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apagam paganay amyaratiya si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katawan tanwag yang kutwa tutulan si iku paganay ay ipanuluno nabitan wa Muhammad su Islam aso mga tao na miya kay itusiran
amiaratiya si iku nabitan wa Muhammad mabibilang agi ang kutwa kada kaliran. Na isa din so Abdullah ibn Qais apiaratiyan yan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam minsan adna mga Quraysh arumiridu si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So mga Quraysh siran pegeran sagyang kutwa kapakalaw na dagyang kutwa Islam. Nagu siran malaa pegeran sagyang kutwa agamatan wa Islam. Kenegatan wagi yang kutu tutulan si iku Bilal. Asakanya ni pagampaganay amiaratia si iku mga huripan. Piaratian yan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yakap penutulaw na rin nga saskan niyan mga Quraysh. Na naman nagi ang kutuwa paman na kapakalalabi agi ang kutuwa miyaw na amiaratia si iku nabitan wa Muhammad. Kanabayran ini kalakagi ang kutuwa kapringa sa mga Quraysh si iku mga Muslim. Nagudairan kalakan nagyang kutuwa paman na galaba kamarata ang mga Quraysh. Kasi isiran din ang miyagapas iku kadunantan wa Rabbul Alamin. Nagu si isiran din na miyanarig sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kada na miyaluitan waso Abu Musa al-Ash'ari na isad na si iku pagampaganay uli na miyangaw na din amiaratiya si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagu isad na makalalabi si iku mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayaw na maanagyan kutwa kanzun min kunuzil jannah. At igitan wa malay arga nagu malay ikipantaga kailangan na masyap tanu. Kailangan nagyang kutwa lalayon tanurun di katerua na bimaanan ang mga ulama anna thawabaha azimun wa huwa al-jannah na sukun subalasiyan sa giyang kutwa di undi katero agyang kutwa tao na tanto din na kumal abalas akakwanian nagukipun dunian naguketimo yan aginan susurga wallahu subhanahu wa ta'ala. Nakatawan tanwa susurga naginan ipitmana na pemanganin tanu si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Inanipit manan adi pamanganin o mga tao, mga Muslim si iku kadunantan wa Rabbul Alamin. Lagi dia nagyang kaya kuma Ramadan na madakalid na mga tao, aguguro ko niya na ya Allah, rilaya kong kana, pakasulda kong kasi ikong surga ka. Agugina ni pitmanan amapya akagdam utaw. Sagyang kutwa paman na masa kapakatindagyang kutwa bangkit, apakasulad sa kanya si ikong surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Miyakisa na inisin sa giyang kutwa Imam Ahmad Allahu alamus kanya nagyang kaya inisin sa giyang kaya pakaisa. Ini pakaisira nun. At tira na ya Imam andi masa kapakadekatan nun. Andi masa kedar katan wagi yang kaya karumasayan. Kagigya nga iyakaw yaguyag sa dunia na pangim benar kanu di tanu dun nemipu ka sa agyang kaya karumasayan. Na aya mala karumasayan nagyang kutu akapakatin nagtanu sa hadapan wallah nagugyang kutu mas akapamagitu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ini pakai sira si ko Imam Ahmad ande masa akakeda agyang kaya karumasayan na aya sumbi nagyang kutu akapipi aginawa. Natigo Imam Ahmad na andun gyang kutu sabala asking ka namida po kasi ko paitaw ko mga paitaw apad ko mga paitaw surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyuto pa nakamagda makaagyang kutu taruto pa akapipi aginawa. Paganin tanong si iku wallahu subhanahu wa ta'ala mapaditanong si iku mga tawa pa makasuruga niyan. Nagina ng pagariya. Aya pagampanganay kakagdamatan mo sa giyang kutwa kapipi ginawa nagutaruto akapipi ginawa na amay kalakaan narkatan wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutwa pamintuan giyang kutwa mga surga iyan aso kadagalan sa ikong mga tao ang mga Muslim amiyaratea miyananggila miya magamal sa mga amal ang mga pipiya
na itelukiran nagyang kutu sulod kanu dun si iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala sabab sa gyang kutu mga galabak aping galabak iyo nagupiru masaya ni usang kaiya dunia. Mga pagariya, tigo mga ulama agina ni malaanta panagupangan ni mga tao agyang kana na surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Naisa kita kakekuatanusan kakeparuliatan si ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kaya di tanu di katero si ko la hawla wala quwata illa billah. Pakandagalan tanwa mga pagariya isad na ya amala ikipantag si iko muslim nagu amal maplutu iya nagyang kaya la hawla wala quwata illa billah. Nasukadaklan na ayabu adi niyan saya dikatruah na igira man to apaman na adina mele niyan amalo miya mamsah udi na lagi du gyang kutu mele niyan na di mapengim benar gyang kutu ginawa niyan na pagkagira wala hawla wala quwata illa billah. Uy nasabutan tanong mga pagariya agyang kaya la hawla wala quwata illa billah na pedaya sa agyang kutuwa mga pipiya ibala sa amal na gumiyama kalala ibala sa amal napakandakalan tanwaya na ilayam tanus iku mga ginawatan isa pa na miya bati akan o di na miya alim sa agyang kutuwa mga hadithu na bitanwa Muhammad nagyang kutuwa mga tao adiran di pakandekalan nagyang kutuwa adiran di kateruas iku la hawla wala quwata illa billah napalakaangkiran wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutuwa lang ulang waan o mga limu iyan na ayamala na pukas sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa nagyang kutuwa kamaramar nagyang kutuwa kami miskin kada nagyang kutuwa kararaganir ka nagu kebulungan nagyang kotwa kami miskinir ka nagu gyang kotwa kapupubring ka sabab sa gyang kotwa di kapakan dekalas agyang kai adi katruas iko la hawla wala quwata illa billah yang ka iya katru ala hawla wala quwata illa billah na tantud na nakum madakal aguna nagu madakal kamapian keko nagyang kotwa tawa din yan di pakan dekalan nagyang kai adi undi katrua aginan sula hawla wala quwata illa billah. Tigo mga ulama ainugyang kana na la hawla wala quwata illa billah na ayad na balas yan naginan susurga wallahu subhanahu wa ta'ala inu to inu na nagkapadisagyan ko to mga laibalas akat tero ditero nagyang ko to mga tao. Natigo mga ulama kagigiyang kanan adiun di katero aw tao agugiyang kanan la hawla wala quwata illa billah. Naayam mapmamaanan niyan na lang wantaman na inisarig ka din si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Lang wantaman na inisarig ka nagu inituwa ka lakas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagusa ka aori pa niyan na pikumpabalian na kasaginawang kaagyang kutwa kalubay. Da agabang kakapagagaga. Si ikulang ulangwan ang mga saysang kaya dunia. Nagu pikumpabalian na kaagyang kutwa kami miskini kapupubri. Sa ginawang ka, aayabu apakagaga kulangwan taman na suwallahu subhanahu wa ta'ala. Ginanima nagyang ka na la hawla wala quwata illa billah. Amya unad nagyang kutwa kaya pamagusay tanoron ada pagkagaga kali nagyang kutwa betad inunta na suwallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyang kutwa kini sarigin na ka si ikulang wantama na ka. Si iku Allah subhanahu wa ta'ala ini sarig ko nagyang kutwa paman na di ka susukat. Ini sarig ko nagyang kutwa galabak na ka. Ini sarigan na ka nagyang kutwa galabak ka. Yang kutua paman na langon o siya'y kami mili ka nakasang ka iya dunia na pagalin na kan ini sarig sa iku Allah subhanahu wa ta'ala agu ayad na pakasya panakaw na su Allah subhanahu wa ta'ala.
Napikung pabelian na kaapaman na sakan na tau kaamalubay. Daabang ka kegega. Naguda abang ka kupasad sang ka iya dunia inunta na kamaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Agumata na sakan na as ika mapadisagi ang kuto ang mga tao, ang mga miskin, mga pobre, sa katanong manari mga pagarya. Ang mga uripan wallahu subhanahu wa ta'ala na apay tamo ka sang ka iya dunia na mataan din as ika din na mibibilang sagi ang kuto ang pobre. Antumul fukara'u ilallah matana sakan wa tigu wallah na mga pobre kano amay kabadin na pagilaya agyang kutwa kappa kaguga wallah nagugyang kutwa kadatu wallahu subhanahu wa ta'ala. Madagal naman atawa aya ipugong kirian nakangisa ba pasakan yan o paman natatamukan. Lagi do ba ayad na siya rigan yan nagyang kutwa tamukian. Lagi do ba aya ilayan yan nun na masusuat sa wallah si kanian sa ginawan yan sabab sa giyang kutwa paman na kalalabudan sa kanian. Lagi do bagi ito kasasabutin niya sa giyang kaya kawya-guyag sang kaya dunia. Abagi kay paman na mapia kapag kanian nagumapi galabak nagupaman na mapia agyang kutwa betad mga wataian na bagi din yan din na kailangan sa wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagubadin yan din na makakailangan nagyang kutwa simbus iku Allah. Mga pagarian na ribatanan pamimikiran. Ribatanan na pamimikiran. Daap pagapasan inunta na su Allah subhanahu wa ta'ala. Nagulangwan taman na makakailangan nakapagari ko si iku agamatan wa Islam. Naubang kandiray nuno nagyang kaiya paman na mga amal ang mga pipiya. Ako pa ma kung gilabakang ka na kesuat rakaso kadanantan wa rabbul alamin. Nasukadagalan ang mga pagaritan no nakagipaman napipirakan nakalilipatan niya nagyang kuto ang mga suan nun wallahu subhanahu wa ta'ala. Siya rigan niyan din nagyang kuto at tamuk yan anto narikatir wallahu subhanahu wa ta'ala. Anto narikatir wallahu subhanahu wa ta'ala inaloy niyan natigyan na apiapan lang ulang wan umiyatimu kasi iku dunia. Mampanasaka na milyonaryo ka. Mampanasaka na paman na malakay pirakatan to. Na upama ko tigu wallahu ubang kadno to. Baga na tenden. Ay tenden na ka sa alungan na mauri. Na mga pagarian na ding kadno to. May tenden na sagyang ko to paman na kapakaw maka sa alungan na mauri. Aya pipikiran ka na aya pagampaganay pumagitungan wallah amal na susambayang. Kenapa ayam miya pe ayam miya teruyan na so tamu ka miya temu kas iku dunia. Aya pum apa aya pagampaganay apa magitungan na amal na susambayang na umakaapas na miya kaapas lagi ang kutua paman na amal ka amay paman ka di makaapas na miya pilirod na giyang kutua amal. Namalong ka kung nagida-gida pagari ko anto na katatamanan si iku sambayang kasagiyang ka iya masa. Anda kami bibilang as iko mga uripan wallah, as iko mga tao, abara sambayang anta kas iko mga tao, adi malapas sambayang. Na isang panamala ikipantag amal lagi ang kaya puasa, ay akatir wallahu subhanahu wa ta'ala na langulangwan o amal, na rak o tao, rak o uripan na kaninong tagi ang kaya puasa, amata natig wallah raka kanayan, nagusa kanin belasun. Lagi panamarantan sa ang kaya bulan na Ramadan, ama padatan sa iko mga tao, mga bara puasa. Mga pagariya, sama na yan ay na oras tanong na 5:48. 5:48 miya kagaganda giyang kutuwa ilalapis na sulam tanong daan nagyang kaya mga pagaritano di ba makinig sa giyang kaya live tano ay lagi diyan nagyang kaya mga pagaritano asiki Abdul Jabbar Ampang si Thompson si Guldin Malawani Sarip, si Ulania Sulaiman, si Samia Abdul Didaagan, si Junaid Munawara, agya kaya pagariya na si Husin, agya kaya si Bayaw Nasip Muhammad Nasip Umpa, agya kaya pa na si Elias Balindong, si Nuralin Panggaga Romero, agya kaya si Minmin, si Janudin Abdul Didaagan. Yang kaya mga pagaritan mo si Asim Maidu, si Abdullah Mustafa, si Ahmad Lumbus, si Walad Bint, si Bigtan Bigunti, yang kaya pagaritan mo si Ria Takaba,
Mark Jason Ferrer, yang kaya si Junior Alaygan, si Nordki Subu-Subu, si Nailia Maruhum, si Muling Bangun, si Aliudin Makapudi, si Sanania Sandigan, si Muling Bangun, si Ibrahim Dimaudin. Bili mo ako ng ganito. Sige, bili kita na. Makeup pa yan. Yan kaya mga pagaritan tumamakinag na salam rakano san langon. Malutano tigir kasama na yan ayad na oras tano na 5:50. Sama na yan na di ke 20 kami nutos na kumaagi ang kotwa iftar tano. Nagyan ko to ba itaros tano wag yan kaiya usayan tano sa giyang kaiya paman na padisagyan ko to mga laibalas amal kepasadagyan ko to tawagin sula haula wala quwata illa billah. Tingong mga ulama inuana na miya kala laibalas agyang kana na di katero aw taw nagyan ko to ba at tigitano pikum pabalian naka amataan na suwalla nas kaniyang ipakagaga nagus kaniyang imabagar si ikulang wantaman. Aya makapapaapaar aya makagaga naswallahu subhanahu wa ta'ala agyang kanan katero ala hawla wala quwata illa billah natigong mga ulama katero anan amiya manapanad na gumiya kasala-sala na gumiya kalalaanan na katero o gaid mga pagariya napakapipi aginawa niyo katigong mga ulama makap sa ikudila na gumalabud agyang kutuad itan ron di ka kasu-kasuya naman ito mga pagariya kan makap sa ikudila kapia panagiya kaya di tano di kapamuasa na kaya daan tano dun sa bagar. Kapaman na miya urdin sukadakalan, nagumiya tayakawaw sukadakalan, na makapanagumyak kalebu-lebu dagyang kotwa ki sebutan tano ron. Anto na ipaman nakarga niya na penggiraw ka ala hawla wala quwata illa billah. Matatago ka si iko paman na walay ka, di ikaw di manayaw sa wakatwa iftar, na penggiraw ka ala hawla wala quwata illa billah. Api agyang uto ang mga baiya di mamanindaan. Sa ano ang mga baiya paman na mambagian ni wag yang kaya bala sa mala sabab sa giyang kutwa kidmati yung sa iku pamilya niyo sa kanyo mababaloy manamparan sa iku paman na tulang napsebut ni wag yang kutwa la hawla wala quwata illa billah. Na tigo mga ulama miya kepekep sa iku dila nagu malebu dagyang kotwa di tanurun di kakekasuya tano nagu wala yung gufalu ananga di ke pakai ubatan waya indirainon di ke pakai ubatan o indirainon aya din na kailangan na milayam tanwaya sa iku mga ginawa tanwag yang kaya tadan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala amiya kalala ibalas lagi mga pagariko paman yan na ilayam tanwaya si iku mga ginawa tano akia to kawan tano miya kalalab sa ibalas ayad na balas yan naginan susurga wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kutub man na ini paguman o imaman na sa isagyang kana na hadith at tiyan na wala malja min Allah illa ilay. Ayaman na ito na daapaga pa sana puon ko Allah inunta nas kaniyan. Lagi do bagyang kaya paman na pagaluin tano naginan so paman na kababaloy wallahu subhanahu wa ta'ala sa kaniyan kadanan tano sa kaniyan simbaan tano sa kaniyan buwi kapagapasan tano nagus kaniyan buwi kesarigan tano upama ko di tano niyan siyapan na miya tawan-tawan tano upama ko di tano siyapan na wallah o di tano paman na siapa wallahu subhanahu wa ta'ala na kepasangan tanu mga uripan niyan. Nagulagi do ba ayam mamanag yang kaya hadith na ipengenduon niyan si erka tanu mga tawag yang kutwa kala ikipantag wallahu subhanahu wa ta'ala. Patentu niya na mataan na suwallah na kailangan din na maswaswat tanu, kailangan din na masimba tanu sa kaniyan. Nagudit tanu mipen ako to suwallah, nagudit tanu manggelbak agi yang kutwa mga sayip kararang ito wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kaya hadith na ipengenduon niya siya katano wag yang kutwa kapangalimbabaan. Ipangalimbabatan wag ginawa tano. Kamataan sa katano na daabat tano kapakagaga.
naguda abat tano da abat tano beger ay nunta nagyang kutwa kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya, na pimananan mga ulama, atiran ayamana at ana ayamana nanan na da sa katawbu apakawgu perka. Da sa katawa barka apakawgu inunta nagyang kutwa ugupu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayamana, nasalo nga na mauri na da abang kakapagapasan. Apiasan ka iya dunia, nada mga niya nakasaagyan ko tuwa kamapian inuntan nas wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa kanya ni makamimilik si ikulang wantaman. Yang ko tuwa kamapian nas wallahu subhanahu wa ta'ala ikikya paaron na runtanwana na mapangani. Runtanwana na kagurao ka ng mga pagariko, mga bubayami si ikawagama Islam. Agi ang kaiya paman na limu nagu kamapian saada, tigitanwa kamapian sang kaya dunia na si itan umapangani si iko kadanantan wa rabbul alamin. Yang kana na hadith apagaling tanong nami alayonan sa suratu at-taubah. Bitir wallahu subhanahu wa ta'ala awadhannu an la malja'a min Allah illa ilay. Ayamana nanatiyang kadiran ada kapagapasan na puun ko Allah inuntana sa kaniyan. Yang kaiya paman na ayat na inaluyanan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutuwa mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amit tilim baga kasiran sa giyang kutuwa masa ini pananawagu nabitan wa Muhammad agiyang kutuwa jihad. Aginan sutigitan wa mga talukataw mga sahaba paman na sabab sa giyang kuto ada na sendudiran na dasiran na makaunot sa giyang kuto kaya pikin jihad o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagina na paman na giyang kuto mga tao na tanto siran din ako miyaka rundin sa giyang kuto paman na miyaka umaso nabitan wa Muhammad na din niya silan din na ptekuran. Nagupaman na lagi do ba giyang kaiya mga sahaba ada makaunod sa giyang kutwa jihad na api giyang kutwa mga pagariran ang mga sahaba na paman na di mapipi giyang kutwa mga ginawairan sa giyang kutwa talokataw. Giyang kutwa ba paman na giyang kaiya mga sahaba na giyang kutwa miyatang kadiran sa ginawairan na dad na kapagapasan na puno ko Allah subhanahu wa ta'ala inunta na sa kanyan, inunta nagyang kutwa paman nakabaya wallahu subhanahu wa ta'ala ala kulli hal na aya kiyawriyan sa giyang kaya tutulan sa giyang kaya talwa mga sahabo Rasulullah na napiyakatawbat siran wallah nagumiya kakasuibu agiyang kutwa paman nabubayakiran o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pituro pa wallahu subhanahu wa ta'ala sa suratu al-mu'minun at tigiyan na wa huwa yujiru wa la yujaru alay. Ayamana ini naswallahu subhanahu wa ta'ala na sa kaniya ni pakalinding naguda pekaran si iku wallahu subhanahu wa ta'ala sa kaniya ni pelinding si iku mga uripan niyan sa kaniya ni siap si iku mga uripan niyan nagugyang kutu akabaya wallahu subhanahu wa ta'ala na dad na buo pekaran di kerno mga deto tanu sangka iya dunia da paman na manusia ba niya na kerna gyang kutu akabaya raka wallahu subhanahu wa ta'ala. Da manusia bepekaran sagyang kutua paman na imbagay raka wallahu subhanahu wa ta'ala kamapian. Inumanin isa sa paragyang kaya kapakatipu nakasisiga kada kapakagagaw mga tao. Kaya buwa paman na di manggulaw la sagyang kaya dunia nagyang kutua kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya isurakan tanwag yang kutua kauyaguyag si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Kaya inong kapanamako agyang kutua mapia kapuna nan si iku Allah nagukabaya wallahu subhanahu wa ta'ala na inong kapan na makuwag yung kutwa paman na kama yung kutwa marata kaad na ungang san wallahu subhanahu wa ta'ala mapakay mga pagarea pangdoong ka wallahu subhanahu wa ta'ala apaman na makambuling ang kas si erkanyan mabaloy ka paman na tawa mangintuhan tawa malaunag yung kutwa paratiya si iku Allahu subhanahu wa ta'ala naman nagyang kaya may alin sa hadith Atigu Allah subhanahu wa ta'ala wa'alam anna ahl al-ardi law istama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Ayaman nagyang kaiya paman na hadith qudsi atigu na kanalang ka
amataan nagyang kutua mga tao si ikuliyawa ulupa. Yang kutua paman na mga kaadin wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiya dunia na upama ko timu-timu siran. Timu-timu sa mga jin, sa mga manusia. Nabugang kairan sa kamapian. Anta kaugupang kairan, na di kairan din na kaugupan. Inuntagi ang kutua say, ini surat apaman na pakimbagian raka wallahu subhanahu wa ta'ala. Ginanitang kadang kapagariya. Da apaman na dato, sangka iya dunia aba kaniya na kaugupi, inuntagi ang kutua ugup, akabayar ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Da apaman na malai posisyon sangka iya dunia at tubang raka inunta nagyang kutua paman na tabang wallahu subhanahu wa ta'ala. Nalagi dia naman buat tigo mga ulama. Upama tigo Nabi Tanwa Muhammad, upama ko timu-timu siran. So mga tao sa giyang kaya dunia, binasaan kairan na di kairan doon na kabinasaan. Inunta agiyang kutua saya ini surat, apaman na kabinasaan na puun si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naman na ng mga pagariya, sa manuto na giyang kaya lang ulangwan akamapiyaan, na puun si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Da kapagagatan wa mga manusia, naguda kapakapbaya-bayatan wa manusia, ayaw sto na paman na lang wantaman na puun si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Uwi na panggalabagatan wa mga pagariko si iku agama Islam. Panggalabagatan wa giyang kutua mga sabab, akakukuatan sa giyang kutua kamapian. Ay lagi diyan pa ma, nasu Allah subhanahu wa ta'ala na prilaan kaniyan. Sa giyang kaya bulan na Ramadan, ang galabakang kapagariko. Pangilayin kay saukit, ipaman na masu atakas Allah subhanahu wa ta'ala na manggalabag ka agyang kutua pangasasabapan kaprilair ka Allah subhanahu wa ta'ala aginan su kasyapan ka sa iku mga suguan niya si erka naguginan su din ka di kapakan dekala sa iku mga galabag ka mga pipya na mga pagariya yan kaya piyago sa itano na isa din na inipangadun yan si erka tano na agyang kutua kala ikipantag agyang kutua la hawla wala quwata illa billah pakandagan ng tanwanan, nagusyapan tanwanan, nagyang kanan na paman na atadang-tadam si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naguini pangadun niya siya rakatano, agyang kutua langwan taman, na ayabu apakaganas wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagulangwan taman na ayaki kabaya, ayaki ka paapaarnas wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya siya tano butuman nagyang kaya di tano di kapagusay. Kataya mabu amiyak karanid nagyang kaya oras tano, tanto din kumiyak karanid nagyang kaya oras tano, sama na yan ayad na oras, na 6:02 ay maana niyan na alas 6:02 na maganda na maumagyang kaya itatangkas tano nagyang kaya mga pagaritano mga bangsa tano di mamakinig sa gyang kaya paman na di tano di ka pamagusay na salam rakano langon mga bangsami yang kaya di tano ron masalam kagiya lagi di siki Nasiba Salong si Jay Tamundong, si Haji Muhaimin Yusuf, si Haji Muhammad Fahad Paka, kaya bubayakan na si Indi Jamal Malawani, si Umu Ismail Pangandaman, si Amiruddin Amir, kaya mga bangsa tanwa paman na pemakinag sa giyang kaya di tano di kapamagusay, kaya pagariya na si Umar Abdul Wahab Subu-Subu, panganitano si Ikwala, siya pantano niyan langon, na mapadetano si iku mga tao mapagamalian sa giyang kaya bulan na Ramadan nagutariman wallahu subhanahu wa ta'ala mga pagariya pagpakalang kapan namin puruman wadan si iku mga bangsa tano pagad sa giyang kaya ragon na 2023 ada na baniya na matatandu asaik na kapakaya siya kami munot insyaallah siya kami maandar asaik sa giyang kaya NCR sa giyang kaya Metro Manila na sumanga bangsami si matatago sa giyang kaya Metro Manila NCR o di na sa giyang kaya Luzon antaka sumanga bangsa tano sa Mindanao na wad na paghajarkan wad mapsikian na kapakaya si kami dunmunot balasan tan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madakalamapia kataya magandang giyang kaya oras na pakandagalan wag yang kuto panganin si wallahu subhanahu wa ta'ala so panganiw bara puasa na tariman wallah sa bakurkano din na pakando daging kutu. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.